Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Ria. Kumusta kayo? I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. So today ay i-share ko sa inyo or gagawa tayo ng masarap at para sa akin talagang best na mango float recipe. Ito yung isa sa mga no-bake desserts na talagang madali lang gawin at paniguradong masarap. Okay, mag-umpisa na tayo agad sa kung ano yung mga kailangan natin, yung mga sangkap, and then kung paano ito gawin. So dito, gagamit tayo ng baking dish. Gumamit ako ng 13-inch by 9-inch, pero yung lalim ay 3-inch, okay? Gagamit rin tayo ng heavy whipping cream, yung mangga, dapat hinog na mangga at dapat na ito ay matamis. And then, i-slice lang natin ito into like thinly slices lang, okay? Katulad ng nakakita nyo dito. Kailangan rin natin ng condensed milk, ng graham crackers, ng lemon juice at asin. Sa lista naman ng mga sangkap, nasa description box yan, kindly check na lang. Ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng mixing bowl. Dapat malaki kasi mag-double in size ito later on. So ilagay natin yung heavy whipping cream. Gagamit tayo dito ng handheld mixer. On low lang muna, mga 2 minutes yan kasi mag-splatter yan all over the place kapag didiretso tayo ng medium to high speed. Okay? So mga about 2 minutes. Yan, dapat matyaga tayo dito. Okay? So, after that, i-increase natin yung speed I would say, medium, number 3 sa handheld mixer for about 7 minutes. Then, after 7 minutes, i-increase na natin ito sa high speed. I would say mga 4 or 5 sa handheld mixer yan, yung speed ng mga about 8 to 10 minutes or until na makita nyo yung tinatawag o ma-achieve natin yung tinatawag na soft peaks. So, kailangan talaga slow and low lang sa beginning kasi mag-splatter nga yan. So, ito na yung consistency na dapat ma-achieve natin and then mag-stop na tayo dyan. Ito yung tinatawag na soft peaks. Yan. Next ay ilagay natin yung sweetener. So dito, gagamit tayo ng condensed milk. Naglagay rin ako dito ng lemon juice at asin. Yung asin ay pampa-enhance yan ng sweetness na hindi na natin kailangan mag-add pa ng maraming condensed milk para maging matamis. Okay? Yung lemon juice naman, para sa akin yung lemon juice ay pampatanggal umay. Yan. So, i-mix lang natin ito hanggang sa well combine na ito lahat. And then after that, iset aside lang. So, yung speed nito ay mga like low to medium lang. Okay? Next ay titikman natin ito. Kung kailangan pa ng condensed milk, then pwede kayong mag-add. Yan. Then, doon naman sa baking dish, i-line natin yung first ay graham crackers. Itong nakikita nyo dito. Next naman ay ilagay natin yung na-whip natin na cream na may condensed milk, salt, at lemon juice. So, didistribute ko yan almost like evenly naman para mas easy. Gumamit ako dito ng offset spatula para mas madali rin natin ma-spread yung cream. Kung wala naman offset spatula, then you can just use yung regular na or spoon, pwede naman. Or butter knife. Then, yung thinly sliced na mangga, ilagay natin on top of the cream. So, first ay graham crackers, and then yung whipped cream, and then yung mangga. Then, i-repeat natin itong process na ito 3 times. Again, graham crackers, whipped cream, at yung matamis na mangga. Kasi kapag hindi matamis ang mangga, hindi yan masarap. So, nakikita nyo dito, kumbaga like small portion yung nilagay ko dyan na cream para yun na nga, mas madaling ma-spread yan. Nakakatulong talaga itong offset spatula. Mas madali ang trabaho, kumbaga. Yan. At isang tip rin na dapat even yung paglagay natin ng cream. Naubusan na ako ng dito ng like yung malalaking like thin slices na mangga. So kumbaga sa garnish na sa mangga,
wala na akong like yung malaki talaga. So, ito na lang yung ginawa ko. Pero you can be at artistic naman kung gusto nyo. Or kung marami pa kayong mangga na natira, then mas mainam yon. Ito lang yung ito yung natira kong baga sa akin. So, ito na yung ginawa ko. Hindi masyadong maganda. May natira pa akong whipped cream. Siguro mga almost a cup ito. Yan. Next ay i-chill natin ito, ilagay sa fridge for 6 to 8 hours. Pero yung sa akin, talagang straight 8 hours ko itong inilagay sa fridge. And ready na talaga, nag-set na yung cream at soft na yung graham crackers. So this is after 8 minutes and then hiniwa ko lang ito. Katulad ng nakikita nyo dito, pero dapat rapuhan nyo yung knife every after na maghiwa kayo para mas malinis tingnan. Yan. Para sa akin talaga napakasarap and totally recommend this recipe. So, sana i-try nyo guys itong recipe na ito kasi hindi kayo ma-disappoint. Masarap, yung cream, sakto lang yung mangga, matamis, sakto lang yung tamis kaya hindi ako nag-add ng maraming condensed milk. So, talagang balanse lang at hindi nakakaumay. Naku, ang sarap nito. Sana i-try niyo ang recipe na ito. At yun lang. At kung nagustuhan niyo ang mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care.